Hey guys! Andito na kami sa bus. So ngayon, after namin sa Coliseo, nag-plan kami na gusto namin pupunta kami doon sa may Castel Roma na outlet. Yun. So ngayon, pumunta kami dito sa may, malapit lang sa may terminal. Dito yung parang may shuttle bus sila na talagang diretso hanggang doon. Kasi medyo malayo siya, parang boundary na ng city at saka outside ng Rome. So mga 1 hour mahigit yata yung biyahe. So meron silang shuttle na bibili ka lang ng ticket doon sa may tikitan doon sa may malapit sa termini. Tapos ngayon, samahan nyo kami, magtitingin-tingin lang tayo kung merong kasya sa budget, yung pasok sa bulsa, pasok sa banga. Okay guys, see you later. Hey guys, nandito na kami. Hey guys, papasok tayo sa my nursery farm. Ako lang dito ate. Palit ang batang dito. Magtsara na mo. Pila pod. Palit eh. Isning bag mo tinalin. Oh, it's so cute guys. Ang cute to, bling bling. OMG, oh. Meron siya, i-fling bag siya. Super cute. Hindi ka sagot. Belt bag. Yan. Ito na. No, prefer ko yung pula dito. Lahi lang. We are doing a special promotion. We have let's say discount from the outlet beds and clothes. And then if you become a customer with us, you can have an extra 20 or 30. So that means that it means about 44% of the outlet. Dito sa ikada. Balik sa coach, bitch. We already have, Okay, are you happy? Happy. My pocket is not happy. But your pocket is not happy.
sarap pa. Shopping. Yan, nagutom. Hala. Hey guys! Andito na kami sa bus. Kami pa lang yung pasahero. Pabalik doon sa may sentro ng Rome. Gusto na namin magpahinga. Kasi na utos ng bulsa. Pati energy. And yeah, siguro. I-check mo nga. Yun. See you later na lang guys sa bahay. Well, doon sa Airbnb na tinitira namin. Hey guys! Andito na kami sa bahay. Kakarating lang namin. Iiwan lang namin. Dinaan lang namin yung mga napamili namin. And then, lalabas kami ulit para mag-dinner. Kasi last night. Kasi bukas meron pa naman kaming buong araw. Pero pagdating ng mga bandang hapon is pauwi na kami ng Paris. So, magdi-dinner lang kami sa labas and then hindi ko na alam kung saan kami mag-iikot-ikot after. Tapos, yun lang. So, ayan lahat na napamili namin. The damage has been done. Yan, medyo magulo pa dito kasi hindi pa kami nag-aayos. Yan. Mamaya pa ako mag-aayos guys pag uwi namin galing dinner tapos yon siguro mag-haul ako agad siguro. So, yeah. Thank you guys for watching and I hope na-enjoy kayo sa vlog na to. And I'll see you again on my next vlog. Bye guys! What I am trying to do is say I love you.